So ayun mga butcher for today's video ay may topic na naman tayo ngayon. Ito po ay mga subscriber natin. Tatlo silang nagtanong sa akin ay regarding po sa babae na butcher kung mayroon daw at sa yung isa naman. Six months lang daw yung experience niya tapos yung seaman daw siya at bumaba na daw siya nung Mayo kung pwede daw po ba i-baguhin yung passport niya. Tapos yung isa naman ay ilan sa horan daw sa dito sa UK. Bago natin simulan, panoorin nyo muna to. So ayun na nga ano, mga kabutsyar. Yun na nga yung topic natin ngayon, yung mga tatlong subscriber natin na nagtanong ay yung una na nagtanong sa akin ay si at Migs Mangilog. Yan po yung tanong niya. Hello po, meron po bang babae dyan na butcher? Kung meron, mag-training ako sa Pinas. Zero knowledge po sa butchering at wala din experience. Ano pong take, take nyo dito? Yun. Tapos yung isa naman, yan po. Si at si Dinesa 2046. Hi sir, followers mo ako kasi plan ko po mag-apply. Okay lang ba 6 months lang yung experience kasama na yung training si ako noon. Mayo lang bumaba ng barko pero mag-training na ako ng June sa butchery. Kailangan ko ba magbago ng passport kasi yung passport ko pang seaman. Tapos ito naman yung isa. Yan po yung tanong niya. Si Atlotero Diaz at 5 cm sir ilan sauran dyan sa UK yun yan po yung mga tanong nila so yun na nga ano mga butcher unahin po natin si Mix Mangilog yung tanong po yung tanong niya po kasi ay hello po mayroon po bang babae diyan na butcher kung mayroon mag-training kung mayroon mag ako sa Pinas zero knowledge po ako sa butchery at walang wala, wala din experience, ano po ba take nyo dito? So, itong topic natin ngayon, yung kay mix Mangilog, ay ito po yung para sa mga first timer at walang experience. At sa gustong magsimula. So, mayroon namang, mayroon namang mga babae dito na butcher uh, mix Mangilog. Katulad ng katrabaho ko ngayon dito, dalawa silang babae ay bali tatlo sila yung isa butcher assistant tapos dalawa yung dalawa butcher pwede naman babae mga butcher pwede naman mag butcher madami namang butcher na babae dyan sa Pilipinas at, sa, at dito rin sa ibang bansa may mga butcher din na na ano, nag apply papunta dito sa UK o lalo, lalo na lalo na sa ibang bansa din ng ano pwedeng pwede ang babae mag butcher basta kayang kaya mo mag at kung hindi ka maselan, kung hindi ka, alimbawa, hindi ka maarte sa mga dugo, ganun. At kung kaya-kayang, kayang-kaya mo naman magtrabaho ng butcher, pwedeng-pwede naman. Pero ito po yung tips ko sa inyo, kung wala ka pong experience, ay, unang suggest ko sa iyo, kumuha ka muna ng in is slaughtering o para magkaroon ka ng experience as butcher yung slaughtering in situ, yun yung may bayad na 25k. Pero, meron din silang testa na i scholarship na walang bayad. Pero kailangan ay makakahabol ka paghalimbaw halimbawa magpo-post yung, yung training center dyan sa Pilipinas. Meron na rin doon ako, mayroon na rin ako akong content na slaughtering kung saan pwedeng mag-training. Kasi nag-training ako sa ano, The Rising Sun. Yun yung nasa loop So, ayun no. Unang step mo, mix Mangilog, ay mag-training ka ng in situ or training certificate para makakuha, makakuha ka ng experience as butcher. Nang sa ganun, kung mag-apply ka ng butcher dyan sa Pilipinas local, may in situ ka na. Kasi hindi ka pwede mag hindi ka mahirapan ka mag-apply ng butcher agad kung wala kang training certificate. Yun yung in situ. Pero may nire-recommend akong applyan dyan sa Maynila, yun yung nasa Quezon City, ay Tinder Bites. Yan po. Pwede ka dyan mag-apply as butcher. Pero hindi ako sure kung pwede babae dyan, kung tinatanggap ng babae dyan eh. Pero try mo, kasi yung tinatanggap nila dyan, guys, ay walang mga experience as butcher. Diretso na po yung butcher yung tatrabuhin mo kung makakapasa ka sa interview at sa initial interview at sa final interview. Yun po. Uh, so, ayun, no? Dahil wala ka namang experience, knowledge, para magkaroon ka ng knowledge at saka idea kung ano nga bang ginagawa ng butcher. Tapos, yun. So, kailangan mo nang kumuha ng ano, ng in or mag-apply ka dyan sa job ng ano, tender bites. Kung gusto mo di direct na butcher yung applyan mo kahit hindi ka na kumuha ng in kasi yung tinatanggap nila dyan ay ano, walang experience as butcher. So, ayun no. Kaya, yung mga babae dyan na gustong mag-training ng butcher o gustong mag-butcher, para makaparating ng Yoke or sa ibang bansa hanggang hanggat ma maaga pa simulan nyo na guys kasi ang opportunity nandyan na kasi katulad, katulad ngayon mag talaga ang Yoke ng mga butcher babae man o lalaki kaya simulan nyo na kung gusto nyo makarating ng ibang bansa at gusto nyong makasahod ng mas malaki compared dyan sa Pilipinas kaya importante dyan, makuha nyo lang yung requirements, lalong lalo na yung IELTS. Yun. So, ano yun? Yun, yun, yon lang masasabi ko sa iyo, Migs Mangilog, kumuha ka ng in para magkaroon ka ng experience dyan sa Pilipinas at saka mag-apply ng butcher kahit sa mga meat shop o sa mga supermarket. Ganun, kasi may in situ ka na eh. So ayun no, sunod naman na topic natin ay yung comment ni Sositor Dinisa. Yun po yung ano niya, yung tanong niya. Hi sir, followers mo ako kasi plan ko mag-apply. Okay lang ba? Six months lang yung experience kasama na yung training. Seaman. St training seaman ako noon. Mayo lang bumaba ng barko pero nag-training ako ng June sa Butcherry kailangan ko ba magbago ng passport kasi yung passport ko pang seaman. So, ang masasabi ko lang sa'yo, Sotsitor so, Denise ang hirap, 2046, ang hirap basahin na ano, pangalan. Dahil 6 months pa lang yung experience mo, tap, kailangan mo dagdagan yung experience mo kasi mas maganda kung dalagdagan mo yung experience, experience mo mga 1 year above or 2 years. Kasi mas tinitingnan na ngayon ng employer sa experience kasi pag training kasi, kasi, sabi mo dito kasama kasama ng training mo sa butchery sa kaya kailangan mo dagdagan mo yung experience mo para mas mas i-consider ka ng employer kasi parang ano na ngayon ng experience tinitingnan na nila ngayon ng employer kaya, kaya kailangan ka maka one, one year above or two years experience compare last year yung mga kasama ko dito sa trabaho yung mga experience lang nila ay 6-7 months tapos ano pero main sito sila 7 months pero may sito kasi kung yung yung sa 6 months pa lang tapos kasama na yung training mo kaya, kaya kailangan mo nang dagdagan yung experience mo Ta tapos basta makakakuha ka lang ng 1 year experience an above tapos main to ka na pwede ka na mag-apply as butcher dito sa UK tapos yung yung sinasabi mo naman na ano, passport, kung pwede magbago ng passport, kasi yung passport mo pang seaman, para sa akin ay parang hindi ko sure kung babaguhin ang passport mo kasi pang seaman siya. Pero itry mo lang din kung halimbawa magkaroon ka na ng experience at okay ka na mag-apply papuntang UK, pwede mo rin naman gamitin yung passport mo. Tapa, tapos sasabihin naman ng agency mo kung ano ang dapat mong gagawin. Yun. So, kaya kailangan mo munang magkaroon ng experience one year above. Tapos, saka magsimula ng pag-apply papuntang UK as butcher. So, yun lang. Yun lang yung masasabi ko para malaman mo kung talagang kasi wala din akong idea kung pwede baguhin yung passport mo o yun na yung gagamitin mo pang SIMA na passport pag mag-apply ka ng skilled workers as butcher. So, yun lang ano. Punta naman tayo kay Loteros Diaz. Out 5 same. Sir, ilan po ba yung Sauran dyan sa UK? Yun. Bali, yung Sauran po kasi dito, guys, ay ano, apat sa isang buwan yung sahod po kasi namin dito per week per week every Thursday sahod na namin kaya hindi kayo mabuburing sa pagtatrabaho kasi pag Thursday sahod na tapos Sabado Linggo walang pasok yun yun lang sana nakatulong po sa inyo yung topic natin ngayon at kung may mga comment kayo dyan guys comment below lang po kayo para masagot po natin yung mga katanungan nyo. At syempre kung bago po kayo sa channel ko, huwag nyong kakalimutan i-subscribe and click the bell icon para update na rin po, kayo sa mga video na aking i-upload. So hanggang dito na lang tayo guys. Bye bye. See you my next video.